Good morning everyone. Ngayon po, nandito po tayo sa Buting, Barangay Buting, Kalatagan, Batangas. Ngayon po araw na to ay pupunta kami sa beach. Ay maliligo doon po kami. Tara po, abangan! Maliligo kami sa beach. Ngayon po yung mga kasama kami. So, ano sila pumunta? Ayan po sila. Wala na. Tapos ito naman po rin sa kaya nga ganda na ang daan. Dapat nag-tricycle lang para di nahirapan. Right man po. Para sa saputikan. Laki ng kati ah. Yan po, sinasabi nilang bansa. So, pag nag-arga lang ka dyan, almost mga 4 o 5 na depende na sa yung oras mo. Kung ang oras ka ba pa. Oo, sinasabi nilang bansa. Oo. Kasi yung sumakay dyan, dito lang yan. Ganda ng place. Ganda ng place sa mga bansa. Ayan po, dito sila natira. Maraming mga mahirap dito sa kabilang dagat, Kalatagan, Sitio Burot. May shooting dito kasama kita, si Marian Rivera daw, si Lindo Danquis. Si shooting sila. Nakikita niyo po yung view niya. Super ganda talaga dito sa Kalatagan, Barangay Buting. Ayan. Ganda. Kayang buhatin yan. Yan, oh. Yan si James. Nagbuhat na ng 1 kilong bigas. Ay, mahigit. 2 kilo. Yan po, maghanap kami yung mga shell niya. Yung nakakain dito sa dagat. So, dito na tayo sa Kalatagan Beach. Maghanap tayo. Yan po, naglalakad pa sila. Punta din sa paliguan nilang beach. Dito pa lang. Tignan mo naman yung white sun niya. Ganda rin. Nagdasakot silyawa. Masarap yan. Ang tawag yan. Ang tawag? Suwaki. Masarap yan. Sarili yan. Para sa yan, nagbayad na piraso yan. Ganyan, magkano sa kanila. May pasaro niya tayo. Ito, ang dami nagkakalat. Kaya kanya rin? Ini kakanan mo yun. Ito yung kinakain dito. Yan, oh. Tapos, konting oras lang
tayo. Starfish, starfish. Dagat, taas ng dagat. Ini. Yes. Ayun sila. Lubat. Start man sa kuya. Asa? Yan. Sarap yan. Ay, sword niya ni. Dami yan. Shield baby. Chill baby. Shield Ayun o. baby. Masarap yan. Sarap yan. Vlog dito ba? Nasubukan nyo na ba sumayaw ng cha-cha? Ika'y natutuwa. Yan. Dami nagsipaghanap. Ano po? Sabi mo na naman yung ano, yung kamong dahon. Anong pangalan nito? Man. Anong pangalan nito? Yan po ano, si Tiburot po. Si Tubirot. Ano? Si Tiburot. Yung Si Chuburot. Lukot. Oh, si Chuburot. Lukot. Sausaw sa suka. Kain taya. Tikman natin the first time. Anong lasa nito sa? Hindi kaya mo yan. Hindi ka nagkukutsara. Mo man. Pinatay mo man. Matalat eh. Parang sarap ano? Parang Balot. parang kumain ka ng bulate. Balot. Isang inagbulan. Nice. Hayop na yun. Kinain yung santol nagkiradkad, akala luto na. Muto nga dito kami ko baka si. Gawin na. Bakain na. Guys, Corimao, yung kinakain namin sa Cebu. Ay, maning ano. Nandito kami sa Kalatagan. Yung mga tawa ko nagbibigay nito. Ano ito yun? Yan. So guys, oh, yun na, ang sarap nito. Siya mo man yan eh. Abong alag ama, magsama. Hindi pwede siya Kain tayo. Ata. Kain ata. Buhay ka pala. Hindi ko live yun eh. Picture. Daloon sa Bicol. Diyan lang yan ang huli. Diyan sila oh. Balik-balik. Dami. Yun na, nakapindot na. Yan. Pinutan ko ang... Okay na, nakapindot na. May ano na, number na. yan na, may number na. Wala mo sa bukid. Wala kayo sa bukid yan. Sa bukid. Wala sa bukid nga. Wala kayo sa bukid. Ba't ako lang, kasi lang, hindi makita dyan. Dito ka naman yung... Basta ako bubot. Para makarating ka sa ibang bansa. Basa-basa ni kinason. Ayan pa yan ang huli nila oh. Lamang dagat. Maligo ka sana. Hindi ka na daw. Wala may kuha ni Clemente. Dami. Yan oh, marami naglilinis sa taglalaway daw. Ay! Nilalabasan na, oh. Asan ko na sa... Nilalabasan Asan? na, ang dami. Ha?
Tandaan. Pili mo yung sa Manila, magkano na? Lapag mo na lang manok, para di ka na mahirapan. Sabi na kita ng to. May Oo chingko sa na. May chingko ang isa. Anan, malabing sarong kilo yo. Isa pa kilo na yun. Kilo May na. sarong kilo yan. Mahal na sa bayan. Hindi sa ano kasi Jim sa mga Ay, nag-work. waro lang yun. Labing sarong kilo yan. Babe, ano ba si Jim? Pilin mo. Okay lang ako, kawakan mo lang. Sige na. Nasik para lening marinig tulak. Alisan mo ng hasang. Di mo na inalasan ng hasang. Inali si ano? Alam mo ba ang hasang kung ano ang hasang? Inali si Atay ba? Dami ng hasang. Masira mo ng hasang. Lapit sa tukay. Sarap pang malaman. Ora na lamang. James, magswirong ka na tumauran. Mababasa ka. Basa na nga. Ligo ko. Mababasa ka. Maligo ka dun yun. Oy, wa man na. Wadi mo. Ilang linggo ka ba di ka naligo? 3 years ago. 3 years ago na. Imagine, 3 years ago, di naligo. Hindi ako maligo pag hindi ako nakasangkot. Wow. Ano na pipil mo yan na wala kang ligo? So feel hot, super cold. Lakin with wings. Nalabasan niya. Diyan mo mga tanin. Ay, matutunaw yan. Uy, sap. Ay, matutunaw yan. Tama lang, hindi. Pag napapili kung buo, ito yan. Nahugas to. Pagtabangan nyo na to, tapos na tayo. Pero kasi hindi ka matapot yan ng gate. Ay. Tayo na, yan na. Tama ka rin. Tama ko doon. Tara, tara. Nahugasan. Guru gas ba yan? Yung sana man na yung isa, di patay ng nagmaayaw. Hindi ba ito o mamaya na? Tama naman ng lasa. Sabi mo hapon na. Uy, maglangkag tubig. Ano ba yung? Wala sa Boracay ba? Tuwa. Tubig go, tubig go. Oo, magdala ng tubig. Asa man, lutoon daan ni ano? Hindi. Hindi ko alam kung kailan mo kung makabalik dito. Ako, hindi ko alam kung papunta ba ako doon. Nay, magwalis. Trabaho ko doon. Ilamig ka, Nay? Nirapak na, oh. No. Tubig. Oh. Na. Yun na. Tama, Oh! ginapot. Ba't mo nabukas yan? Sino bumili? Sino bumili? Ikaw. Nasubukan nyo na ba? Wala pa 600. Hello everyone, good morning, good morning. Ngayon pong araw na to ay pupunta kami doon sa Putikan kukuha ng igbaw saka suso. Kaya abangan! Good morning, good morning. Yan po, first time. First time po natin ito pumunta dito sa Batangas. Yan po, maglulusot po tayo sa mga Putikan. And
in the first place. Sumako po tayo dito sa may Kalatagan, Batangas, para ma-experience naman natin yung explore paglalakbay sa Putikan. Paghahanap ng yung tawag sa amin kasi Bibi siya dito naman sa Batangas. Tambaw po, Tambaw. Yung po ang tawag dito sa Batangas. Sabi kasi sa probinsya ng dito, Bibi lang. Bibi siya. Yung shell ba siya magkapatid? Yan po, may nakuha na po tayo ng isang number na yun. Sinasabi niya. Kinagat ako ng patak. May bahay pala. Bakit kinagat ako ulit? Patak ko. Kinagat ako ng patak. Lalagay ko ng camera. Hindi ko napansin. Ito lang yung patak ko. Kinagat ko ulit. Punta tayo dyan kasi yung lalagyan natin daming nahuli. Guys, tingnan natin, marami siyang nahuli. Tingnan guys, kinagat ako ng putak tituloy, sakit sa ilong. Yan guys, oh, ang daming nahuli niya. Saan ka maunaw dahil guys, oh. Guys, daming nahuli. Batangas. Guys, ang lalaki dito na ako. Yan, pa, saan yun? Nakita ko. Kanya na. Ang tanga. Ang dami. Susong Batangas. Batangas. Oo, may nakuha ako 5. Oh, nagulat ako eh. Kaya gising na, gising. Alis na tayo. Sabi, tinanong niya ako. Oh, tapos tinanong niya ako kung anong oras na. Sabi ko, alauna na. Yan pala, alas 11 pala. Kaya nga, kakatulog lang natin. Akala ko nga alauna, pagtingin ko ng relo. Alauna, yan pala, alas 11. Binitawan ko na agad. Hindi ko nakuha ng video. Crying baby. Umayak siya kay mama niya. Kasi alis na siya. Matatagalan naman siya pagbalik dito. Ayaw sumama ni mama niya eh. Kaya umayak siya. Bye bye. Uwi na po kami.